Simpleng Hardin. It's joke time. Hindi tayo dyan. Tawa muna Wait. tayo. Okay, so let me get this straight. So we're going to buy plants and we're going to go to Greenland subdivision. And what's in Greenland? Hindi namin alam yung halamanan. Basta halamanan siya. Okay, so Okay, there's a yun na, plant nakita ko nursery ano. there. Yun yung nagpe-pwesto dyan sa Rublo, di ba? Merong nagpe-pwesto sa Rublo na mga halaman. So, doon ang talagang panila is garden nila. The wholesale sa mga place for Yes. the Rublo plants. Rublo plants, yes. Okay, so that's where we're going. We haven't been there before, so this is the first. So another nursery tour. Yes. Yeah, lagot tayo. Lagot na. Simpleng Hardin, it's joke time. Tip for a long life. Huwag mo isusulat name mo sa condolence book pag dumalo ka sa patay. Kasi pagkatapos ng libing, nagkakaroon ng raffle kung sinong susunod. Kakatawa ba yun? Ano yung next ka? Morbid. Guro, Pedro, late ka na naman. Pedro, late po kasi relo ko. Guro, problema ba yun? E di i-advance mo. Sige po, guro. O saan ka pupunta? Uwian na. Yung mga naon. Yung mga naon na ulitin mo. Ha? Kiera. Ikaw muna. Saan ba yun? Joke Ito, lang po. Joke lang. Nagbubungkal ng lupa si Alan Dionisio para magtanim. Akala ng mga nakakakita naloloko lang siya dahil wala naman siyang tinatanim. Maid, Nay, wala naman kayong tinatanim ah. Alan Dionisio. Ano give? Seedless to? Para sa mga plantita joke. Well, pwede na naman magtanim ka ng seedless ah. Nako. Oh, anong joke doon? Teka muna. Joke. Totoo yun eh. Pwede ba magtanim ng seedless? Ah, Hindi. Ito. cuttings. Oh, sige. Dapat yung hindi ko pa nabasa. Para maganda. Gusto mo si Inday? Ano ba yan? Inday, naalis mo na ba yung mansyan sa barong Tagalog ko? Yes, sir. Good. Anong pinang-alis mo? Gunting po, sir. Alis na. NGA. Ingot. Juan. Pare, ang bilis kong nabuo tong puzzle. Pedro, talaga? Gaano kabilis? Juan, 5 months. 5 months? Pedro, tagal naman. Tagal ba yun? Nakalagay nga dito sa box niya eh, for 3 years and up. Una, May mga joke na yan. padala to ng, Nasinsi na? oo, mahaba siya. Ano pa? Isa pa? Nahanap pa. Kasi napasok na eh. Daddy, huwag na. Ang ganda nun eh. Simpleng Hardin, joke time. Huwag na joke tayo. Wala na yun. Nabasa Wala ko na. na yung iba eh. Ah. Oo, nabasa ko na kasi yung iba. Oh, di ano na. Yan. Hey. Baka hindi na kayo matawa kasi sa joke ko eh. Kaya okay na po yun. Pero nakakatawa naman kasi. Baka magalit sa akin si Erap. May joke Erap. Hindi naman ikaw na ganun niya binabasa lang. Salamat po sa panonood. Kasi matagal po kasi yung order namin. Kaya ayan. Wala kayong magawa sa loob ng At sasakyan. teka, mapakita nga sa video. Oh. Ayun oh. Ayun, kita nyo. Hindi ko lang ma-zoom eh. Ayun. Inihaw na manok. Barbecue chicken. Ang tagal, 30 minutes more than na yata. Kaya nagbabasa na lang ng joke time.
Ano, wala na? Madami kaya lang kasi. Pili ka isa. One last joke. Baka hindi sila matawa. Sige na, one last joke. Hindi naman sila natatawa, ikaw ang natatawa. Kasi kanina natatawa talaga ako. Siyempre nabasa ko na siya. So, Ayun, hindi mo pa nabasa. nabasa ko na. Ha? Lahat? Pili ka isa. Scroll mo, tapos tunduin mo nung daliri mo. Amo na. Nanay, babay na. Sige, more on plants uli. Alright, so that was it. That was our visit to the Greenland Plant Nursery.